Alright, good morning mga idol. Good morning. Kikita nyo yan guys, yan. Ito po yung mga may T4 akong isa, T4. Ibig sabihin po ito po yung proof of income ko, gross income. Nandyan siya kung magkano kinita ko sa company ito. Yan yung lumipat ako ng trabaho na almost 3 months lang ako. Ito po yung T4 na yan. Yan. Ito yung para sa tax kung magkano yung kinita ko po sa company na yan. And ito naman mga iba-iba pang mga iba-iba pang additional income ko. Nandiyan na rin yung sa YouTube ko, yung sa yan. Kasama na siguro yan dyan. Kasama na siguro. At mga ito, marami po yan, mga ibang source of income ko. Yan po yung lahat ng mga kinita ko last year po, 2022. Papunta ako ngayon sa H&R Block sa accountant kung saan magpapakompute na naman ako ng aking tax kung magkano yung babayaran ko na naman, owing na naman, nakakalungkot na naman. Yan. Expected ko na guys na owing ako dahil kung nakaraang taon yung 2021 ko, year 2021, owing po ako ng almost 7 grand. Tapos ngayon na naman malalaman natin kung magkano yung magiging owing ko. Sana kaunting-kaunti lang mabawasan. Kung almost 7 grand man yung owing ko nung 2021, I'm hoping na baka owing tayo ng 4 grand or 3,000. Not bad na yun kaysa almost 7 grand na naman. So guys, papunta na ako dun sa sa H&R Block para ipasa ko to yung aking mga T4 kung magkano yung mga kinita ko sa isa kong trabaho kasi lumipat nga ako, and then sa pinakatrabaho kong isa, at may mga iba-iba pang pinagkakitaan na meron tayong mga proof kung magkano yung mga kung mga ano pa to na kinita ko nakaraang 2022. So guys, lalabas muna ako guys. Diyan, papunta na ako ng H&R Block. Dumi ng aking sasakyan, baka makapagkarwas na naman mamaya. So ayan. Ay, ito. Gamit ko yung aking dito ko linagay yung mga yung mga T4. Ayan. So ayan po yung mga T4. So guys, ano po ngayon dito, araw ng Lunes, umpisa na naman ng linggo na to dahil Lunes po. At ako po ay mag-drive muna. Actually dyan lang naman po sa nagkakailang block lang, liliko lang ako ng kaliwa, malapit lang po dyan sa pinaka-main sa 4th Street, yung pinaka-main na kalye dito sa amin. Ayan. Sana kung nung last year or kinita ko nung nakaraang 2022 ay nag-deduct na nakapayad na ako galing sa mga kinita ko, automatic na deduction galing sa
bawat sahod. At nagtotal tayo ng almost 17 grand. Yun po yung total na naibayad ko sa government dito. Plus bukod pa doon, ganun nakalaki yung binayaran ko guys, nag-owing pa ako ng almost 7 grand. So ngayon malalaman ko na naman kung anong pinagkaiba, anong diferensya nung kinita ko nung last year 2022 kumpara ngayon sa 2021 pala yon, kumpara sa kinita ko nung 2022. Kasi guys, ang kukumputin ngayon yung kinita ko ng 2022. So yung kinita ko ngayong 2023, kukumputin na naman siya sa 2024. So ganun po yun dito, ang pagpapile ng tax dito. Ngayon papunta na ako doon. Yan. Okay guys, driving muna. Yan guys, nakamagnet yung aking telepono. Kaya ginanyan ko para makita nyo guys kung saan ako nagpapile ng aking tax. Papakita ko sa inyo kung saan yung H&R block dito sa amin. Yan. Bali iikot na lang ako guys. Yan. So dito lang, pagkalik ko dito, katabi lang ng katabi lang ng bangkong ito, CIBC Bank. Yan. So ito H&R block, ayan yung green yan. So sila ang magko-compute sa akin. Yung marami sila diyan, marami silang mga accountant diyan. Tapos since nung dumating ako nung 2010, kung sino yung unang nag-compute sa akin guys ng 2011, kasi syempre nag-umpisa ako dito ng 2010. So kailangan mo nang tapusin yung year ng 2010. Tapos yung kinita ko ng 2010, kinumpute ng 2011. So umpisa pa lang nun guys, dun na talaga. H&R block na talaga ako. Naging loyal na ako sa H&R block. At ayun, ganito katagal. 2000 imaginein natin, kinumpute nila ako ng 2011 until 2000 ngayon 2020 tong kinita ko, sila pa rin ang magko-compute sa akin. Napaka-loyal ko. Tapos napaka-loyal ko sa kanila sa H&R block. So from 2011 to 2022 na pa-compute yun. Ganun katagal guys. Yan. Iikot na lang muna ako guys dahil magkakape muna pala ako, magdadrive to lang ako dahil maaga pa naman at ibabalik na lang ako. So hindi pa ako nagkakape sa bahay. Magkape lang muna ako. So ang ganda ng panahon ngayon guys, plus 6. Kita nyo naman yung araw. Sarap magbiyahe, magpasyal-pasyal, long drive. Yan. Plus 6 guys. Yan, ang oras ay 9:38 po. Doon sa sinabi ko na since 2011 silang nag-compute sa akin hanggang 2000 ngayon 2022 na income, loyal din ako sa kung sino yung accountant, si Dolores. Siya pa rin, sa kanya pa rin ako. Yan. So isang company sa pagpapafile ng tax at isang tao lang din, isang accountant. So siya, consistent yung ang sarap pakinggan kung isang company rin ako. Yan, kung hindi ako malis dun, company ko yung pinakauna kong employer, AD Webster. Hi, what can I get for you?
Hi, good morning. I just need a large coffee with 2 milk, half sugar. 2 window. Okay. Alright, buhay Canada. Ayan, buhay Canada guys. Buhay pag day off, pag may trabaho, pag nakabakasyon. Ito po yung ating mga content dito sa aking channel. Ayan guys. Buhay Canada, kanina napanood ko lang si Brad, nagkaroon siya ng topic sa kanyang live na may mga toxic na mga kapwa Pilipino, mga kababayan dito sa Canada. Ang mga taong yan kung kailang dapat pangang magpasalamat dahil nakarating dito sa Canada, kaysa kung ano-ano pang reklamo na kaysa daw hindi na maganda dito sa Canada, hindi na daw tulad noon. Guys, makinig kayo ng maayos, ng mabuti sa sasabihin ko guys. Sa akin, napakaswerte ko. Nagpapasalamat ako na yung una kong employer na talagang tinuloy nila at kinuha nila ako at nakarating ako dito sa Canada. At hindi ako nagsisisi na nakarating ako dito sa Canada. Hindi ako nagsisisi. Dito ako nakatira, naninirahan. Almost 14 years na dito. Sobrang happy dahil mas comfortable ko dito. At the same time, nakakatulong ako sa aking mga magulang, sa mga kahit papano, sa mga kapatid. Pag sila po ay nagigipit, lalo na yung magulang ko, nakakapagbigay po tayo ng financial support. Kaya wag po nating sasabihin na hindi maganda dito sa Canada. Ang daming maganda dito, hindi mabilang guys kung ano yung mga maganda dito sa Pilipinas sa Canada, kung bakit sana all yung mga nagnanais na makarating dito ay makarating kayo dito dahil sobrang ganda po dito sa Canada. Ayan. Alam naman natin lahat na ang sitwasyon sa Canada, di ba po? Ay sa Pilipinas na ayan, mamaya na lang tutuloy ko. Magwi-withdraw lang ako ng pera dito sa aking sa bangko guys. So ayan yung guys, yung H&R Block. Diyan yung accountant ko. Diyan ako nagpapa-compute ng tax. Okay guys, nandito ko ngayon sa parking lot kung saan ako laging tumatambay habang nagkakape. Ito, nagkakape tayo. Bali to be continue na lang tayo dahil nabago yung time kung anong oras ako pupunta sa H&R Block para sa aking filing ng tax. Busy kasi yung accountant ko. Sabi niya, okay lang ba sa'yo na alas 4 na lang ng hapon? At ayun, bali babalik ako at kaya nandito ko ngayon. So mamayang hapon pa yon, sakto lang pagkasundo ko kay CJ sa school. So isasama ko na lang siya. Alas 4 pa yung aking filing. At yan, mamaya guys, malalaman na natin after niya akong mag-usap kami pag na-compute na niya lahat yung aking mga tipor. At sana talaga mabawasan naman yung aking owing na hindi siya maging tulad nung nakaraang taon na almost 7 grand guys. Ayan, kasi napakabigat. Mayroon pa nga akong balance, hindi ko pa nga nababayaran lahat yung owing ko last year. Tapos kung malaki na naman yung aking magiging owing, papatong na naman yun guys. Ang hirap makahabol. Yan, pag pang-abot. Kaya ito, sana maging okay yung resulta. Kahit expected ko na owing na naman talaga ako, sana mabawasan yung almost 7 grand na tulad nung nakaraang taon na owing ko. So yun guys, update ko kayo, kwento ko sa inyo, share ko lang sa inyo para nang sa ganun naman, pag nandito na kayo sa Canada, dito sa lugar namin, dito sa probinsya namin ng Saskatchewan, may idea na kayo anong buwan pala yung filing ng tax sa Saskatchewan, hanggang kailan. Dahil ang filing ng tax guys, hanggang end of this month lang. Kaya sinasamantala ko na habang day off ko ngayon at saka bukas, tinawagan ko na kaagad yung
ng maaga yung aking accountant na kung may slot siya, pwede niya akong isingit at makompute na niya yung aking kaysa bumalik na naman ako ng trabaho, makaligtaan ko na hindi ako makapag-file, tapos na yung filing kasi hanggang katapusan lang ng April yung pagpapile ng tax. Ayun. So yun muna guys, about sa kanina yung may nabanggit ako sa mga toxic na kababayan na nagsasabi na parang nagrereklamo sila about sa Canada na hindi na maganda, puro reklamo. Masasabi ko lang, umuwi na lang kayo ng Pilipinas kung wala na kayong magandang sinasabi na parang ang nangyayari nang di-discourage kayo sa mga newcomer, sa mga kababayan na gusto ring makarating dito sa Pilipinas, sa Canada. Hindi kasi magandang pakinggan guys dahil yung mga nagsisipag na mag-process ng kanilang mga papers para makarating dito sa Canada. Pag napanood yung mga sinasabi nyo na hindi na maganda sa Pilipinas, mga toxic, parang nandi-discourage na pumunta dito, hindi maganda. May epekto sa kanila na mamaya, imbis ng ituloy nila yung kanilang mga papers para makarating dito, mamaya bigla na silang mag-cancela dahil may naririnig silang ganon, may napapanood na ganon. Kaya guys, wag tayo magsasabi na hindi na maganda sa Canada. Ang ganda dito sa Canada. Ayan, napakaraming magandang bagay dito sa Canada. Unang-una, about safety. Mas safe ako dito sa Canada. Yan, hindi naman sa pag-aano na Pilipino ko. Oo, nandun na yun, hindi ko nakakalimutan yung pagka-Pilipino ko. Pero, bilang respeto na rin. Unang-una, nandito tayo naninirahan sa Canada. Tapos, mamaya may makaintindi na puti or taga rito na ganyan yung mga reaction na hindi maganda yung hindi magandang pakinggan. Nakakahiya tayo na bakit ka nag-i-stay dito kung sinasabi mo na yung ibang vlogger ang content hindi na maganda sa Canada, hindi na tulad noon. Nakakasawa na, nagsisisi na nakarating dito, dating doktor, dating teacher sa Pilipinas, ngayon nagja-janitor dito, naging tagalinis. Dahil kung ano man yung profession mo sa Pilipinas, kung ikaw ay banker or manager ka sa mga bangko or doktor ka doon, ilagay naman natin yung sarili natin. Hindi natin dito tayo sa Canada, baguhin natin na wag nating dadalhin kung anong status mo sa Pilipinas dahil iba dito, nasa ibang bansa tayo. Respeto lang dahil nakakahiya tayo kung may makaintindi na gano'n na nagsisisi bakit pumunta pa dito, maganda raw yung dating trabaho naman sa Canada, dapat pala hindi na ako pumunta ng Canada. Oh my God, uwi ka na lang, bumili ka na ng one-way ticket pauwi ng Pilipinas, mag-eroplano ka na at huwag ka nang babalik dito sa Canada. So yun lang guys, I love Canada, masaya ako, nandito ako, mas komportable ko dito na ang saya na pakiramdam ko safe ako dito at natutulungan ko yung mga magulang ko, pati yung kapatid ko na pag sila ay nagigipit, nakakatulong ako sa kanila. So di ba ang gandang pakinggan guys? So yun lang muna guys, napapahaba yung ating basta tutuloy na lang natin, magkaroon tayo ng mga content about sa ganun para naman nang sa ganun ay mabigyan ng courage or ma-encourage natin yung mga nagnanais na makarating dito na hindi totoo yung mga ibang sinasabi ng mga content creator na yan na hindi na maganda dito. So yun lang muna guys, thanks for watching again.